Hey guys! Welcome back sa Minute Movie Recaps PH. Ngayon, pag-uusapan natin ang drama at romance movie na Good Will Hunting. Warning, spoilers ahead! Si Will Hunting ay nakaupo sa bahay niya at nagbabasa ng libro. Ang malapit na kaibigan niya na si Chucky Sullivan ay dumating sa bahay niya para sunduin siya. Sinamaan siya ni Will at umalis sila. Sa MIT, itinalaga ni Professor Gerald sa kanyang mga estudyante na lutasin ang isang theorem bago matapos ang semester. Sinabi din niya na kung sino man ang makalota sa theorem ay malalagay sa newspaper ng MIT. Nakalagay sa isang board sa hallway ang theorem. Si Will ay isang janitor sa MIT. Siya ay naglalampaso ng tahimik. Nung umalis ang mga estudyante, tinignan ni Will ang theorem at nag-isip siya. Pagkatapos nun, pumunta sa bar si na Will at Shaki. Maganda naman ang mood ni Will pero sa kabila nito, maagang umuwi si Will para lutasin ang theorem na nakita niya kanina. Sa susunod na araw, pinagpatuloy niya ang paglilinis niya habang nilulutas niya ang theorem na nasa board sa hallway. Naglalaro ng baseball si na Will at Chucky. Tinatamaan naman ni Will si Chucky at nagre si Will na masyado daw pumapasok ng batter's box si Chucky. Binanggit ni Chucky ang pagpunta sa isang Harvard bar sa susunod na linggo at pumayag naman si Will na sumama. Dumadalo si Gerald sa isang MIT alumni meeting. Dumating ang mga estudyante niya para tanungin siya tungkol sa taong nakalotas sa theorem. Nagulat siyang makita ang solusyon na nakasulat sa board at tinanong niya ang mga estudyante kung sino ang nakalutas nito pero walang umamin. Nanonood sila Will, Chucky, Morgan at Billy ng isang baseball game at doon, nakilala ni Will ang isa sa mga dumalo dahil siya yung childhood bully niya. Umalis din sila para kumuha ng pagkain. Habang nagmamaneho, napansin nila na gumagawa ng gulo ang bully. Inaway ng grupo ang bully at nung dumating ang polis, inaresto nila si Will. Pumasok si Gerald sa klase niya at napansin niya nakakaiba ang dami ng mga estudyante. Lahat sila ay gustong malaman ng tungkol sa misteryosong tao na nakalotas sa theorem. Sinabi niya sa misteryosong tao na i-reveal ang sarili niya pero walang umamin. Pagkatapos nun, may nilulutas na problem si Will sa board. Nung nakita siya ni Gerald, pinagsabihan siya ni Gerald na bawal mag-graffiti doon at umalis agad si Will. Nung tinignan ni Gerald ang board, na-realize niya na si Will ay isang henyo. Pumunta si Will sa Harvard Bar kasama ang mga kaibigan niya tulad ng plinano nila. Pinagtawanan siya ni Morgan dahil nasisanti siya mula sa trabaho niya bilang isang janitor. Sa bar, nilandi ni Chucky ang dalawang estudyante mula sa Harvard at nagsinungaling siya na nakasama niya ang isa sa kanila sa history class. Dumating ang isang lalaking si Clark at ininsulto niya si Chucky gamit ang kaalaman niya sa kasaysayan. Minaliit niya si Chucky dahil sa kaunting kaalaman niya sa kasaysayan. Sumali si Will sa usapan at kinoll out niya si Clark sa paungopin niya sa iba ng mga pahayag tungkol sa kasaysayan at sa pagiging unoriginal niya. Dahil napahiyana na siya, sinubukan ni Clark na insultuhin si Will pero inandil ni Will ang sitwasyon kaya umalis na lang si Clark. Mamaya, isa sa mga babae na nilalandi ni Chucky na si Skylar ay lumapit kay Will para kausapin siya. Pinakita niya na interesado siya kay Will at binigay niya kay Will ang number niya. Binisita ni Gerald ang Buildings and Grounds Office para hanapin si Will. Pero sinabi sa kanya na hindi siya pumasok ngayong araw. Pwede daw niya tawagan ang parole officer ni Will dahil nakuha niya ang trabaho niya dahil sa officer. Nasa korte naman si Will dahil dinidepensahan niya ang sarili niya sa paghampas ng isang polis. Sinabi ng judge na may record ng misconduct si Will. Nabanggit din niya na tumitira si Will sa iba't ibang foster homes at natanggal pa nga siya sa tatlo dahil sa matinding pisikal na pang-aabuso. Hindi na dismiss ang mga kaso niya at ginawang $50,000 ang piyansa niya. Pagkatapos nun, tinawag niya si Skylar mula sa kulungan at tinanong niya kung gusto ba niya gumala. Tapos, dinala si Will sa isang kwarto para kausapin si Gerald na tutulungan siya magpiansa sa dalawang kondisyon. Una, kailangan niya mas trabawin ng math. Pangalawa, kailangan niya makipag-usap sa therapist. Hindi masyado sineryoso ni Will ang parte ng therapist. Trinabaho ni Will at Gerald ang math at mukhang masaya naman sila. Binisita din ni Will ang iba't ibang mga therapist pero nahihirapan siya mag-open up sa kanila. Di niya sineseryoso ang mga therapist at kinukutsa niya din sila. Hindi din siya nakikinig kahit kanino. Sa huli, na na ni Gerald na kitain ni Will si Dr. Sean Maguire na roommate niya nung college na isang therapist na ngayon. Pinuntahan ni Gerald si Sean sa trabaho niya. Pinag-usapan nila ang tungkol sa hindi nila pag-usap mula nung namatay ang asawa ni Sean. Sinabi naman ni Will kay Chucky ang tungkol sa probation at counseling arrangement niya. Kinukumbinsin ni Gerald si Sean na i-counsel si Will dahil siya ay sobrang talino at kagusto-gusto. Binanggit niya din na pareha silang mula sa timog ng Boston. Kinita ni Will si Sean at naging kaswal ang pagkilos niya. Pinag-usapan nila ang mga libro at pag-iensayo. Naging masyadong mayabang si Will tapos pinag-usapan ni Will ang isang painting sa opisina ni Sean. Kinutsa niya ang painting at nagawa niyang gumawa ng mga assumptions. Nagsabi din siya ng mga mapanlait na salita tungkol sa asawa ni Sean na hindi niya nagustuhan at pinaalalahanan niya si Will tungkol sa mga hangganan. Pagkatapos umalis ni Will, sinabihan ni Gerald si Sean na naiintindihan niya kung ayaw nang makita ni Sean si Will pero sabi ni Sean na handa siyang makita si Will sa susunod na linggo. Nagpuyat si Sean habang iniisip ang mga ilang bagay. Si Will naman ay kasama si Skylar at gumagala sila. Binanggit ni Skylar ang edukasyon niya at ang elite background niya. Binanggit niya din ang pagpunta sa Stanford matapos niya graduate para mag-aral ng medisina. Masaya sila sa isa't isa at naghalikan sila. Kinita ni Will si Sean tulad ng nakaplano at dinala siya ni Sean sa labas para bisitahin ang lawa. Sinabi ni Sean na pinag-isipan at pinagpuyatan niya ang mga sinabi ni Will tungkol sa painting niya at napagtanto niya na bata lang si Will at hindi niya alam ang mga sinasabi niya. Alam niya na hindi pa nakakalabas ng Boston si Will. Pag tinanong siya ni Sean tungkol sa art, kaya niyang pag-usapan ng artistic literature pero hindi niya kayang mapaliwanag kung ano ang amoy nito sa Sistine Chapel o kung gaano kaganda ang kisamin nito sa personal. Pag tinanong siya tungkol sa babae, madami siyang masasabi pero hindi niya alam ang feeling na maging kontento sa presensya ng isang tao. Kapag tinanong siya tungkol sa gera, hindi niya alam ang unang bagay tungkol sa karanasan ng isa. Hindi niya alam ang totoong pagmamahal at pagkawala dahil hindi niya pa ito nararanasan. Habang nag-uusap, binanggit ni siya na namatay ang asawa niya dahil sa kanser. Hindi niya nakikita si Will na may kumpiyansa sa sarili kung hindi isang lalaki na takot na sinusubukan umakto ng matigas. Hinulaan niya ang buong buhay ni Sean sa pagtingin niya sa isang painting. Alam niya na si Will ay isang batang ulila at madami siyang napagdaanan na hindi maganda. Kaya may intindihan ba ang buhay niya sa pagbasa ng Oliver Twist? May intindihan lang ni Shan si Will kung bubuksan ni Will ang sarili niya. Pero alam niya na masyado pang takot si Will para buksan ang sarili niya. Umalis si Sean at dahan-dahang nagsink in ang mga sinabi ni Sean kay Will. Sa gabing yon, tinawagan ni Will si Skylar mula sa payphone habang umuulan ng malakas. Nung sumagot si Skylar, walang sinabi si Will at binaba niya agad ang telepono. Kinita ni Will si Sean para sa therapy session nila at umalis siya nung natapos na. Napagtanto ni Sean na hindi magsasalita si Will maliban na lang kung gusto niya. Mamaya, lumulutas si Will ng mga mathematical problems at na-outsmart niya ang isang matalinong lalaki gamit ang mga sagot niya at napabilib si Sean dahil dito. Kinausap na din ni Will si Sean nung nagbiro na siya. Ipinagmalaki niya nung pumunta siya sa isang date at nung hindi niya kinakamusta si Skylar ulit. Dinawag siyang amateur ni Sean. Sinabi ni Will na alam niya ang ginagawa niya at iba daw si Skylar sa mga babae na nakasama niya. Sinabi naman ni Sean na dapat niyang tawagan si Skylar pero ayaw ni Will na sirain kung anong meron sila ngayon dahil magiging dal at boring ang relasyon nila kapag mas kinilala niya pa si Skylar. Kinut siya ni Sean ang paraan niya at sinabi na dahil sa pag-uugali niya, mabubuhay siya ng hindi talaga makakakilala ng mga tao. Binanggit din ni Sean ang mga maliliit na habits ng asawa niya na siya lang ang nakakaalam tapos tumawa silang dalawa sinabi niya ni na itong mga memoryang ito ang totoong importante at pinipili ng mga tao ang mga taong papapasukin nila sa buhay nila Pinaalalahanan niya si Will na hindi siya perpekto, pati na din si Skylar. Kailangan lang nila alamin kung perpekto sila para sa isa't isa at ang tanging paraan dito ay ang pagsubok. Tinanong ni Will si Sean kung nagpaplano ba siyang mag-asawa ulit pero pinakita ni Sean ang katapatan niya sa asawa niya. Binalik naman ni Will kay Sean ang mga salita niya at sinabi niya na mabubuhay si Sean ng hindi nakakakilala ng ibang tao. Pagkatapos nun, pinuntahan ni Will si Skylar at humingi siya ng tawag sa pag sa kanya. Tapos, Tinanong niya si Skylar kung gusto niya bang gumala ulit pero sinabi ni Skylar na busy siya dahil kailangan niya italaga ang proton spectrum sa abogamin. Umalis si Will pero bumalik agad siya kasama ang sagot sa ginagawa ni Skylar. Sinabi ni Will na hindi daw siya makapaghintay na makasama si Skylar ulit. Pumunta sila sa karera ng mga aso na sinalihan din ng aso ni Skylar at nanalo ito. Nalaman niya na lumaki si Will sa timog ng Boston at tinanong niya si Will tungkol sa mga karanasan niya sa paglaki at tungkol sa mga kapatid niya. Sinabi ni Will na meron siyang labindalawang mga kuya at sinabi naman ni Skylar na gusto niya sila makilala. Tinanong ni Will si Sean kung nangihinayang ba siya na nakilala niya ang asawa niya. Sinabi ni na hindi siya nangihinayang dahil merong pros and cons ang mga bagay. Tinanong naman ni Will kung kailan nalaman ni Sean na ang asawa niya ang dawan at nagsabi si Sean ng petsa na nagpapakita kung gaano niya naaalala ang lahat. Nagkakilala sila sa isang baseball game. Binanggit ni Sean ang mga highlights ng laro pero mamaya, sinabi niya na hindi naman siya pumunta doon para panoorin ang laro dahil pumunta lang sila doon para makasama ang magiging asawa niya. Kinotsa siya ni Will dahil hindi niya pinanood ang napaka laro. Pinahayag niya na hindi siya nangihinayang sa oras na kasama niya ang asawa niya sa buhay niya. Pagkatapos nun, magkasama si na Will at Skylar at nag-share sila ng intimacy. Tinanong ni Skylar kung kailan siya dadali ni Will sa lugar niya at kung kailan siya ipapakilala ni Will sa mga kapatid niya. Sinabi ni Will na ipapakilala niya si Skylar sa kanila. Tapos, kinita ni Chucky, Billy at Morgan si na Will at Skylar. Nagkwentuhan sila ng mga nakakatawang kwento pero nagdadalawang isip pa rin si Will na ipakita kay Skylar ang personal na buhay niya. Hinamon ni Chucky si Will sa nakakatawang paraan at sinabi niya na pag nakita ni Skylar ang bahay ni Will, iiwan niya siya. Nakumbinsi naman ni Will si Chucky na ibigay sa kanya ang mga susi ng kotse ni Chucky. Kinita naman ni Gerald si Sean para pag-usapan si Will. Sabi niya na dapat kausapin ni Sean si Will tungkol sa kinabukasan niya dahil nakakakuha siya ng mga job offers na sukat sa potensyal niya. Tingin naman ni Sean na hindi pa handa si Will. Uminit ang usapan noong nagkaroon sila ng pagtatalo. Gusto ni Sean na hayaan si Will na alamin ang gusto niya sa buhay habang gusto naman ni Gerald na ipagpatuloy niya ang matematika. Sinabi ni Gerald na pinadala niya si Will sa isang job meeting. Pinadala naman ni Will si Chucky sa job meeting kaswalang pagkilos ni Chucky sa meeting at iniwan niyang nalilito ang mga tao sa kompanya. Tinanong ni Skylar si Will kung meron ba siyang photographic memory dahil sa talino niya at isang bagay na mahirap tulad ng organic chemistry ay napakadali sa kanya kahit inaral niya lang ito para sa katuwaan. Pinaliwanag niya na natural lang na magaling siya sa pag-aaral. Pagkatapos nun, nagalikan sila. Mamaya, pinahayag ni Skylar ang hiling niya kay Will na samahan siya sa California. Naging seryoso ang sitwasyon nung pinakita ni Will ang kanyang takot sa abandonment. Inaway niya si Skylar at galit niyang kuinento sa kanya ang traumaticong nakaraan niya. Nagsinungaling siya na meron siyang mga kapatid at isa siyang inabusong ulila. Sinabi ni Skylar na mahal niya siya pero sinabi ni Will na hindi niya mahal si Skylar kaya nawasak ang puso niya. Sinabi ni Tom kay Will kung paano niya dapat pahalagahan ang pagtatrabaho ni Gerald kasama siya. Naging tense ang sitwasyon nung tinanong ni Gerald si Will tungkol sa job meeting. Sinabi ni Will na nagkaroon siya ng date kaya pinadala niya na lang si Chucky. Hindi natuwa si Gerald nung narinig niya ito. Sabi ni Will na ayaw niyang mabuhay ng nagpapaliwanag ng mga bagay sa ibang tao. Sabi naman ni Gerald na pwede siyang magpakita ng pagpapahalaga. Pinagmayabang ni Will kung gaano kadali ang proof sa kanya habang nahihirapan si Gerald na lutasin ito. Sinunog ni Will ang proof habang miserableng inami ni Gerald na mas may potential si Will kaysa sa kanya. Malungkot siya na binabaliwala lang ito ni Will. Pumunta si Will sa isang job meeting para sa National Security Agency at pinaliwanag niya kung bakit hindi siya magtatrabaho para sa kanila gamit ang matalino at detalyadong papaliwanag. Tinanong ni Sean si Will kung meron siyang soulmate at tinanggini ni Will na meron siya. Sa pag-uusap nila, ipinagtanggol ni Will na hindi itinuturing na marangal ang mga trabahong mababa ang bayad. Naiintindihan niya ni na may karangalan ang mga ito. Sinubukan niya ni na mas palalimin ang usapan nung tinanong niya si Will kung ano gusto niyang gawin sa buhay niya, pero naging impractical lang si Will kaya pinalabas siya ni Sean at sinabi na hindi niya kukonsintihin ang kalokohan ni Will. Tinawagan ni Will si Skylar at nagkaroon sila ng bittersweet na pag-uusap bago umalis si Skylar. Sinabi ni Skylar na mahal niya si Will, pero walang sinabi si Will. Tapos, umupo sa bench si Will mag-isa habang sumakay naman si Skylar sa flight niyang papuntang California. Nagalit si Gerald dahil hindi nagpakita si Will sa session niya kasama si Sean. Nasa construction site si Will at Chucky. Pinamukha ni Chucky kay Will na tinatapon niya ang potensyal niya at nawawalan siya ng utang na loob sa talino na binigay sa kanya. Nagkaroon ng mainit na away si Sean at Gerald tungkol kay Will. Sinasabi ni na nagdusa si Will mula sa takot ng abandonment buong buhay niya at emotionally scarred siya. Gusto lang ni Gerald na ipagpatuloy ni Will ang matematika at nagalit si Sean. Galit na galit nilang sinigawan ng isa't isa tungkol sa mga kasalanan nila sa nakaraan. Pumasok si Will at umalis si Gerald. Sinabi ni Sean na ipapadala niya ang file ni Will sa judge para sa evaluation. Pinag-usapan din nila ang mga karanasan nila ng pisikal na pang-aabuso. Sinabi din ni Will na nakipag-break na siya kay Skylar. Pinarealize ni Sean kay Will na hindi niya kasalanan ang mga nangyari sa kanya at umiyak si Will at niyakap niya si Sean. Sumakay si Will ng bas ng mag-isa at habang nag-iisip. Nakita si na Sean at Will para sa huling session nila. Binanggit ni Will ang bago niyang trabaho na galing sa oportunidad mula kay Gerald. Tapos binigay ni Sean ang number niya kay Will at nagyakapan sila. Nung nag-21 si Will, pinakita sa kanya ng mga kaibigan niya ang sasakyan na ginawa nila para sa kanya at masaya silang lahat. Binisita naman ni Gerald si Shan, humingi sila ng tawad sa isa't isa. Pumunta naman si Will sa bahay ni Shan para mag-iwan ng liham. Pumunta si na Chucky sa bahay ni Will pero wala siya doon. Masaya si Chucky na lumabas na si Will ng comfort zone niya. Nakita ni Shan ang liham at nalaman niya na iniwan ni Will ang trabaho para puntahan si Skylar kaya natuwa siya. Nagtapos ang movie sa road trip ni Will papuntang California para magsimula ng bagong buhay kasama si Skylar. And that's it for the video. Nag-enjoy ba kayo? Anong movies ang gusto niyong talakayan namin sa susunod? Let me know your thoughts in the comments below. For more movie content, make sure to like, subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na bagong videos. Paalam!